Ayan mga bros, nakikita nyo yan, channel 1, meron tayong GMA, meron tayong GNTV, News TV, meron tayong Heart of Asia, ayan. What's up mga bros? Bros, welcome back sa aking channel. Kung bago ka lang sa aking channel, please click the subscribe and bell button para bros na tayo. For today's video, meron na naman tayong bago na discover. Ayan, discover ko to sa Facebook, trending siya. At gagawin natin. So, ang topic natin ngayon ay kung paano i-convert yung ABS-CBN Tvplus to GMA AFFORDABOX. So, ayan. So, dahil wala tayong mabili ng AFFORDABOX, so, try natin itong hack na ito kung magiging successful siya. So, yan, gagawin na natin. Ang number 1 natin, syempre, hindi muna natin yung Tvplus. Ayan. I-open natin, naka-open yung TV natin. So, yan, naka-open na yung Tvplus natin. Ang una natin gagawin Tvplus, ilagay sa channel 7. Ayan. So, try natin. Lipat natin sa channel 7. Okay, nag-load pa. So, walang palabas. 7, try natin. Ayan. So, nasa GMA na tayo. Ayan. Pangalawa, scan mo dapat nasa channel 7. Ayan. So, nasa channel 7 na tayo, i-scan natin siya. Okay. Click lang natin. Yes. Okay. So, scanning lang tayo mga bros. And mga bros, search completed na 100%. So, i-press natin yung OK. Press OK mga bros. Ayan. So, ayan. Ito yung lumitaw. Ooh. GMA Regional TV bitaw. And then, patayin mo ang TV mo, pati Tvplus. After 10 seconds, buhayin mo. 10 seconds later. Ayan. So, 10 seconds na. Okay, open natin ulit. Okay, try natin i-open yung ating ABS-CBN Tvplus. Yan, wait lang natin mga bros. Wow! Tingnan natin. Uy, may News TV oh. Heart of Asia. Uy, successful! Wow! Galing! Oh, may tatlong channels. Oh. Well done. Oh. Dumami pa yung mga channels natin mga bros, no? Yan. Una meron tayong GMA. Ayan o. Galing. Oh, may 15 channels tayo mga bros. O, pakita ko sa inyo. Ayan o. Pakita ko sa inyo Ayan mga bros. Nakikita nyo yan. Channel 1. Meron tayong GMA. Meron tayong GNTV. News TV. Meron tayong Heart of Asia. Ayan. Meron tayong, di ko alam kung GMA Regional TV to. Meron tayong Zoe TV. Ayan. GMA ulit. Oh, GNTV ulit. Heart of Asia. So, tatlong channel lang pero dito pa ulit-ulit lang yung na-scan ng Tvplus natin. TV Shop, meron din. So, nahirapan ko muna ng signal. Island Living, Live TV, Inquirer, Reserve. So, meron tayong 15 channels na nakuha mga bros. Ayan. So, naging successful yung ating hack na to. So, totoo yun. Legit nga yung sinasabi nilang hack na makakonvert natin ng Tvplus into GMA AFFORDABOX. Ayan mga bros, na-try natin yung hack natin and naging successful naman. So, i-try nyo na. So, doon lang tatapos ang video natin. If you like this video, please don't forget to like, comment, share, and subscribe. Kung nakatulong ako sa inyo. See you in my next vlog. Bye!